Ito na nga siya. Wow. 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 Yo! Kamusta kayo guys? And welcome to my channel. So thank you guys sa pag-click ng video na to. And I'm so excited sa first video natin sa channel natin. Ano yung mga gagawin natin. And by the way, I'm Jason. And meron akong sneaker shop pero online. Yan. Ang title niya ay 𝐴𝑗𝑠ON_PH. Yan. Mostly mga pag-uusapan natin sa channel ko ay sneakers, hustle, yeah, tsaka life, yan. So, yung araw, mag-hustle tayo, pupunta tayo sa isang sneaker shop dito sa Baguio. Tapos, titignan natin kung meron tayong makukuha na magagandang shoes, gano'n. Tapos, ilalagay natin dun sa page natin kung saan sa page natin. So, kung excited ka, yan. So, kung interested ka, hanap pa rin yan. So, panoorin mo hanggang matapos yan. And huwag mo kalimutan na i-like, subscribe, at hit mo na din yung bell button para lagi kang manonotify sa videos ko. Ganyan. So, yun. Kung excited ka, samahan mo ko ngayong araw. Yes, let's go! Hey guys, dito tayo ngayon sa Bayanihan. Yan. I-link ko yung map sa description below. Try natin maghanap dito ng mga sapatos. And guess what guys? New arrival sila. So, tingnan natin. Hanap tayo ng sapatos. And nakita tayo agad guys. Woo! Jordan 1 𝑖CO Chicago colorway. Pag pupunta kayo dito, hanapin nyo lang si Kuya Bruce. Ayan o. So guys, new arrival sila. Punta na lang kayo dito. Ayan. Sa Bayanihan lang. Sa Bayanihan. Hanapin nyo lang si hanapin nyo lang to. Hanapin nyo lang siya para i-assist kayo niya. Hello guys, so yun nga, tapos na tayong bumili ng sapatos. Tignan natin siya mamaya sa bahay pag uwi natin. So yan siya. Uwi na tayo, tapos unbox natin yung mga sapatos. Papakita ko sa inyo mamaya kung profitable ba siya or hindi. Ayan, papalit lang ako. Then pakita ko sa ay yan. So ngayon papakita ko sa inyo lahat ng mga nabili natin kanina. And pag may magustuhan kayo, ayan, huwag nyo kakalimutan i-like yung page natin, 𝐴𝑗𝑠ON_PH. Nasa link below, nalagay ko yon. Popost ko muna siguro sa Instagram or sa Facebook ko mismo. So i-add nyo ako, follow nyo ako. At yun na, huwag na natin patagalin. Unahin na natin ito sa plastic na to. Ayan, unang shoes. Ayan. Ito, unang sapatos, Nike Epic React. Ayan, ito siya guys, Nike Epic React. So, okay naman siya.
Maganda pa naman yung outsoles niya. Lilinisan lang yung midsole nito, then good to go. Ito, Nike Epic React. Ayan. Size 9.5. Sa mga naghahanap ng Converse na 70s, yan. Ang colorway niya dito, para siyang ash gray. Tapos suede siya. Ayan, nakikita niyo suede. Suede yung materials niya. Buo pa yung logo niya sa likod. Ayan. Ang issue lang nito, medyo yellowish na siya. Pero tatry ko mamayang linisan. So kung naghahanap kayo ng Converse na 70s, tapos size 8.5, huwag nyo kalimutan, Jason Kicks page. Yan. Bam! Yan. New Balance 993. Hindi ko alam kung anong dito. Kung anong version. Basta 993. Paganda niya pa, oh. Maganda pa siya. Hindi pa siya ganong built up. Lilinisin lang natin. Size 10 naman to. Size 10 sa mga naghahanap ng New Balance 993. Ayan. Then so guys, Converse na yun. Converse 70s Ox yata ang tawag dito. Kasi cream yung upper niya, cream din tong baba. Ganon. Buo pa yung logo niya sa likod guys. Ang size naman nito, size 8 men's. Yan, so kung size 8 ka, ganap ka ng Converse para sa ito. New Balance 990. Immaculate condition pa to, sobrang linis. Yan, sobrang linis niya. Yan. Ito, sa'yo naman. Size 8.5. Size 8.5. So kung 8.5 ka or size 9, kakasya to sa size 9. Basta hindi ka wide fit. Yan. So kung 8.5 ka, ganap ka ng New Balance 990 para sa ito. Ito. Yan. Hindi ko alam kung ibebenta ko to or isusuot ko kasi size ko to. Guys, Fear of God 101 yata ang tawag nila dito. Hindi ko rin sure kung legit to. Yan. Pero ang ganda ng materials niya. Yung suede niya maganda. Pati to. Ang size nito, size 43 or 9.5. Yun. So nakaka-excite yung gagawin na Jerry Lorenzo ngayon sa Adidas. Pakita ko sa inyo yung pinaka-last. Guys. Ito. Dumating na. I-unbox ko na rin ito ngayon sa video na to. Yan. Nagpakita ko sa inyo ng teaser nito sa Instagram ko. So, alam nyo na kung nakafollow kayo sa Instagram ko, sa Facebook ko, alam nyo na kung ano tong shoes na to. So, unbox na natin. 𝘚𝙭𝙘𝙚𝙚 style. Yan, kita nyo na. Yan, kita nyo na. Ito na nga siya. Wow. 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 Ito na. So, Jordan 1 Flyknit Royals. So, ang size nito, size 9. Issue niya lang, heel drags lang naman. Ito. Yan. Yung nasa loob niya, parang natanggal na. Yung parang leather. Ganun. Hindi naman siya kita pagkasuot mo na. Ayun. So, ibibirol ko sa inyo lahat ng mga shoes na nabili natin. So, hopefully may nagustuhan kayo. So, yan. So, let's go. Ayan, maraming salamat ulit. I-like nyo lang yung video na to. Tapos
mag-comment na rin kayo kung anong nagustuhan nyo sa mga sapatos na nakita nyo sa buong araw na nubos tayo kanina. At yun, maraming salamat sa pag-suporta nyo talaga. Sobrang salamat talaga. Ayan. So, yun lang muna yung araw. Sobrang haba na nung video na to. And yun lang, maraming salamat sa inyo. Stay safe. And sa next vlog ulit, I'm out. God bless.